Bago tayo magsimula, gusto kong humingi ng pasensya kasi meron tayong counting problema sa audio ngayon. Meron akong napindot kaya ganyan yung kinalabasan. Pero yung mga susunod nating upload, maayos na uli yun. Muli pasensya na, huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang idong. Nangyari ito sa probinsya ng Capiz. Nang mga panong ito, kasagsagan ng matinding gutom sa lalawigan dahil sa pananakop ng hapon. Halos lahat ay nagtatago dahil sa takot na baka madaanan sila ng mga sundalong dayuhan. Ito yung mga panahong kapag dumadaan ang mga sundalong Hapon. Kanya-kanyang tago ang ating mga kababayan. Lalo na ang mga kabataan at kababaihan. Bawat mahuli nilang Pilipino, pinahihirapan hanggang sa mamatay. Munit sa kabila ng takot na naidulot ng mga dayuhang mananakop sa buong bansa. May ilang matatapang na piniling ipaglaban ang ating kalayaan. Kasama sa mga ito si Idong. Bata pa lang ay sinanay na ng kanyang ama sa pakikipaglaban gamit ang baril. At maliban pa dito, may angking kaalaman din ng binata sa pakikipaglaban gamit ang itak at iba pang sandata. Mula sa angkan ng mga katipunero itong si Idong at sa katunayan. Ang kanyang lolo sa tuhod ang mismong komandante ng probinsya ng Iloilo sa pagbagsak sa puwersa ng mga Kastila noong kapanahunan nito. Edong, taglay mo ang dugo ng mga mandirigba. Umaasa kong ikaw ang magpapatuloy ng ating henerasyon. Lalo pang nasa kalagitnaan tayo ng krisis. Pasensya ka na kung inagaw sa iyo ng pagkakataon ng pagiging bata at imbes na laruan ng hawak mo. Pinili mong dumampot ng sandata at makipaglaban. Huwi ka ng tatay ni Idong. Naitago na lang natin sa pangalang Mang Roding. Pinili ko po yung landas na to, tay. Gusto ko pong bigyan ng mapayapang pamumuhay ang mga magiging anak ko pati na rin ang susunod sa kanila. Kung sakaling mamatay man ako, alam kong may kabuluhan ang gagawin ko. Makikita nila ang lahat ng sakripisyong gagawin ko. Tugon ng binata. Sa murang edad ay nahubog ang isipan ni Idong. Maging ang prinsipyo nito sa pamumuhay. Ilang beses nang sumabak sa labanan ng binata at lagi itong nagtatagumpay. May taglay na kahusayan si Idong pagdating sa pagpaplano. Munit dahil na din sa larangang tinahak ng binata, nagkaroon siya ng kakaibang karanasan tungkol sa mga nilalang. Ito ay nang minsang magpatrolya sila sa agubatan. Unti-unti nilang pinapalawak ang teritoryo kailangan nilang siguraduhin na hindi makakapasok ang mga dayuhang kalaban. Medyo manawak na ang kanilang nasakop at hindi na pamilyar kay Idong ang lugar. Patuloy sila sa paglalakad hanggang sa madako ang pangkat sa isang bahay naisip ng tatay ni Idong na dumaan sandali upang makiinom at tumingin ng kaunting pagkain. Pagpasok nila sa bakuran napansin ni Idong ang mga nakabilad na karne. Nakalatag ito sa kawali o banig na yari sa kawayan. Maya-maya pa ay lumabas ang isang lalaking nasa edad 40. Sinalubong sila nito at nagtanong. Anong kailangan nyo? Bakit kayo napadpad sa lugar na to? Hindi niyo ba alam? Palaging dumadaan dito ang mga hapon wika ng lalaki. Alam namin kaibigan, nagpapatrolya kami sa paligid. Napadaan lang kami sa tahanan mo dahil nauuaw ang mga kasamahan ko. Maaari ba kami makahingi ng kaunting tubig at pagkain? Tugon ni Mang Ruding. Kung tubig ang kailangan nyo, walang problema. Pero kung sa pagkain siguro, hindi ko maipapangako magugustuhan niyo ang ibibigay ko. Muling huwi ka ng lalaki. Maya-maya pa ay bumalik ito bitbit -bit ang isang malaking tapayan. Inilapag sa harap ng pangkat nila idong. Muling bumalik sa loob ng tahanan. At paglabas nito, may dalang malaking sisidlan ng pagkain. Maraming salamat kay vegan. Malaking tulong ang pagkain nito. Hindi na nagsayang pa ng panahon ng pangkat. Agad nilang pinagsaluhan ang inihanda ng lalaki. Maliban kay Idong, nagpaalam itong iihi at nagtungo sa likod ng bahay. Medyo pababa ang lugar, kaya kitang kita ang silong ng tahanan. Nalaki ang mga mata ng binatang. Nang makita ang mga uniporme ng hapon, maging ang mga baril at iba pang sandata ay naroon din. Sa sobrang pagtataka, inikot ng binata ang paligid ng tahanan at dito niya nakita ang isang malaking kawa. Kumukulo pa ang tubig nito at nagkalat ang ulo ng mga dayuhan. Kasimpleng lumakad si Idong pabalik sa kanyang pangkat. Nanuoy sarap na sarap sa kanilang kinakaing tapa. Akmang kakagat na sana si Mang Ruding nang bigla itong tapikin ni Idong. Ano bang pumasok sa otak mong bata ka? Bakit mo tinabig ang kamay ko? Wika ni Mang Ruding. Pasensya na po alam kong hindi kayo maniniwala sa sasabihin ko. Pero kayo na po mismo ang mismong humusga. Karne ng tao ang kinakain nyo. Napaangat ng ulo ang mga kasamahan ni Idong. Isa-isang inilapag ang mga karne. Inikot nila ang tingin sa paligid hanggang sa madako sila sa silong ng bahay. Tumayo si Mang Ruding at nilapitan si Idong. Ano bang sinasabi mong bata ka? Anong karne ng tao? Tanong ni Mang Ruding. Kung hindi po kayo naniniwala, sumunod po kayo sa akin at may papakita po ako sa inyo. Dali-daling naglakad ang binata papunta sa likod ng tahanan. Sinundan siya ng ama. At dito tumambad sa matanda ang hindi kaaya-ayang tanawin ng mga nagkalat na ulo at lamang loob ng tao. Halos masoka si Mang Roding nang makita ang lahat ng ito. Dali-dali siyang bumalik sa kanilang mga kasama upang sabihin ang mga nakita. Ngunit nang makarating siya sa bakuran, naroon na yung may-ari ng tahanan. Bakit? Anong problema? tanong nito itinutok ni idong ang kanyang baril sa lalaki walang yaka aswang ka dahil sa pagsigaw ng binata napalingon ang mga kasama isa-isang nagsipagdamputan ng baril at lumapit sa kinaroroonan nila Sandali lang mga kasama hindi natin kailangan maging marahas sa taong tumulong sa atin Ibaba ang baril niyo. Uwi ka ng matanda. Munit si sinalungat ito ni Idong. Aswang yung tao na yan, tay. Patayin na lang natin. Hinawakan ni Mang Ruding ang dulo ng baril at muling nagsalita. Oo, tama ka, anak. Aswang nga siya. Pero hindi ka ba nag-iisip? Kung intensyon niyang patayin tayo, dapat kanina pa. Pero hindi niya ginawa. Sa halip ay tinulungan niya tayo. Sa kalagitnaan ng pag-uusap, biglang pinatahimik ng lalaki ang lahat. Ang mabuti pa pumasok ay sa loob ng bahay ko. Paparating na mga sandalong dayuan. Uwi ka nito. Nung una ay ayaw pang maniwala ni Idong sa sinabi ng lalaki. Munit ilang sandali pa, narinig nila ang mga ingay mula sa paparating ng mga dayuhan. Dali-daling pumasok si Namang Roding sa loob ng tahanan. Naiwang mag-isa yung lalaking may-ari. Nakatayo lang ito sa bakuran habang inaantay ang pagdating ng mga sundalong hapon. Nakasilip si naidong sa maliit na siwang ng dingding. Nakita nilang pumasok ama sundalo at nilapitan ang may-ari ng tahanan. Nagtatanong-tanong ang mga ito sa kanila habang tumitingin sa paligid. Ngunit hindi sinasadyang naiwan ng isa sa mga kasamahan ni idong ang kanyang baril. Sa kasamaang palad ay napansin ito ng mga hapon. Nilapitan ito ng isa sa kanila at dinampot ang baril. Ipinakita niya ito sa lalaki habang nagsasalita sa kanilang lingwahe. Umiiling ang lalaki. At sa bawat pag-iling nito, isang suntok ang natatanggap. Lalabas na sana si Idong. Nang bigla niyang makitang tumingin sa kanilang direksyon, pinigilan din ni Mang Ruding ang binata at muling pinasilip sa siwang pero bago tuluyang nakasilip si Idong. Nakarinig sila ng malalakas na sigaw mula sa labas. Kaya imbis na sumilip, tuluyang lumabas ng pintuan ang binata at nakita ang lalaking nakikipagbuno sa mga sundalong hapon. Dalawa sa mga ito ang napatumba. Kitang-kita ng binata ang kakaibang likse at bilis ng lalaki. Dito niya napagtanto na totoo ang mga aswang. Habang nakikipagbuno, papatakas pa sana ang isa. Dali-daling inasinta ni Idong ang sundalo at pinaputukan. Sabay na bumagsak ang kalaban ng lalaki at yung binaril ni Idong. Matapos masigurong wala ng buhay ang mga sundalo, isa-isang naglabasan ang mga kasama ng binata. Maraming salamat sa pagtulong. Kung hindi mo nabaril yung isa, malamang nakarating na sa kanilang kasamahan ang nangyari dito. Uwi ka ni Berto. Walang anuman. Pero kailangan mo pa ding magpaliwanag sa amin. Yung mga karning pinakain mo, lamang loob ng tao? Tanong ni Idong. Hindi laman ang tawang pinapakain ko sa inyo. May mga alaga akong kambing at yon ang hinain ko. Ang mga karneng nakikita niyo sa paligid ay para sa mga kauri ko. Nagkalat kami sa lugar na to, kaya wala kayong dapat alalahanin. Maharang namin ang mga sundalong dayuhan mula dito. Tugon ng lalaki. Maraming salamat kay Bigan. Ako nga pala si Rodig, ang pinuno ng pangkat na ito. Maaari ko bang malaman ang pangalan mo? Huwi ka ni Mang Rodig. Ako si Berto at hindi mo ko kaibigan. Pero sa panahon ito, hindi mo din ako kaway. Umalis na kayo habang hindi pa dumidilim. Darating na ang mga kasama ko at siguradong mapapahama kayo tugon ni Berto. Maraming salamat po. At kung sakaling kailangan nyo ng tulong namin, alam nyo naman siguro kung saan kami pupuntahan, di ba? Mauna na po kami, Manong Berto. Mag-iingat po kayo na mga kasamahan mo. Matapos ang pag-uusap, agad na silang umalis sa lugar. Pinabaunan sila ni Berto ng makakain sa biyahe. Ibang klase yung aswang na yun taya. Biruin mo. Pinabaunan pa tayo ng karni. Wika ni Dong. Yan nga ang sinasabi ko sa'yo. Hindi mo maaaring husga ng isang tao batay sa kanyang anyo at pagkakakilanlan. Tugo ng ama. Pagdating nila sa kampo, ibinalita ni Mang Roding sa mga kasamahan ng nangyari. At kagaya ng inaasahan ay hindi naniwala ang karamihan sa kanila. Ngunit pinatunayan ito ng mga kasamahan nila idong. Ilang araw ang lumipas. Isang hindi inaasahang bisita ang dumating. Nakatoka si idong sa pagbabantay ng gabing iyon. Habang nag-iikot sa paligid ng kuta, nakarinig siya ng kalusko sa paligid. Huminto ang binata upang tignan mabuti kung ano ito. Maya-maya ay may lumabas na lalaki. Napansin ng binata na hindi maganda ang kondisyon nito. Habang naglalakad ay paika-ika. At nang tumapat ang lalaki sa liwanag ng sulo, napansin ni Dong ang malaking sugat nito sa tagiliran. Pakiusap, tulungan mo ko wala na ang ilan sa mga kasamaan ko. Nanlaki ang mga mata ng binata nang makita si Berto. Dali-dali niya itong inakay at dinala sa isang kubo. Ginising ang ama upang ipagbigay alam ang nangyari. Mabaging langit. Anong nangyari sa'yo kay Began? Saan mo nakuha ang sugat na yan? Tanong ni Mang Roding. Habang nilalapatan ito ng paunang lunas. Nagkaroon kami ng inkwentro sa mga dayuan. Hindi namin sila kinaya dahil malakas ang kanilang armas. Aabalahin ko kayo ng ilang sandali. Kailangan lang magpahinga ng katawan ko. Gagaling din ang mga sugat na ito. Tugo ni Berto. Kumuha ng langis si Idong at pinahiran ang sugat ni Berto. Gawa po sa langis ng ahas ang lanang ito. Mabilis pong gagaling ang sugat nyo. Kahit papano, may mga natutunan din po ko sa mga manggagamot namin eh. Ito po, para mas mapabilis ang pagbalik ng lakas nyo. Kainin nyo po yung karne ng pusang gubat na to. Napatitig si Berto sa binata. Humanga ito sa mga kaalamang taglay ni Idonga. Agad niyang kinuha ang karne ng pusang gubat at walang tigil sa pagkain. Saan nakuha ng manggagamot niyo ang kalaman tungkol sa aming mga swang? Tanong ni Berto, maya-maya pa ay may matandang pumasok. Mula sa mga ninuno mong nakipagtulungan din sa amin sa mga naonang laban, noon pa man kahit sa panahon ng mga Kastila. Nakikipagtulungan na ang inyong lahi sa aming mga tao. Magkaiba man ang ating paniniwala, ngunit isa ang mithiin, magkaroon ng kasarilan. Uwi ka ng matanda. Nang marinig ni Berto ang boses nito, pilit siyang bumangon. Tandandeyo, ikaw nga, Salamat naman na nagkita tayo. Matagal na po kitang hinahanap. Tugo ni Berto. Alam ko. At alam kong darating din ang pagkakataong ito. Kumusta ang lagay ng mga kasamahan mo? Tanong ni Tandang Deo habang pinapahiga ang sugatang aswang. Iilan na lang kaming natitira, Manong. Hindi ko alam kung kakayanin pa namin ang susunod na atake ng mga dayuan. Alam ko kung anong sasabihin niyo. Ngunit desperado na ako. Ayoko maubos ang aking mga kalahi dahil sa digmang ito. Tugo ni Berto. Kagaya ng sinabi mo sa akin, hindi mo ko kaibigan, pero hindi mo rin ako kaway. Iisa lang ang layunin natin, Berto kaya hindi kami magdadalawang isip na tumulog. Uwi ka ni Mang Rodin. Matapos ang pag-uusap, nagplano na ang pangkat. Inutusan din ito si Idong na puntahan ang tahanan ni Berto upang ipaalam sa kanyang mga kasamahan ang nangyari. Hindi alintana ng binata ang dilim ng gabi. Bitbit -bit ang sulat mula kay Berto tinahak nito ang daan papunta sa tahanan. Pagdating ng binata ay sinalubong siya ng ilang kalalakihan. Alam ni Idong na aswang ang mga ito at hindi magiging maganda ang kanilang unang pagkakakilala. Tumayo ang binata sa gitna ng bakuran. Hindi nagdalawang isip na magsalita. Kagaya ng inaasahan ng binata, agad siyang sinalakay ng dalawang kalalakihan. Sinalubong naman ng binata ang mga ito at gamit ang kaalaman sa pakikipaglaban nagawa niyang pigilan ang pag-atake ng dalawang aswang. Kinuha ng binata ang sulat mula sa kanyang bulsa. Sandali lang. Hindi nyo ko kalaban. May minsaya kong dala mula kay Berto. Uwi ka ni Idong. Huminto ang dalawa sa pagsalakay at umatras. Tinago ni Idong ang kanyang itak sa sisidlan at inabot ang sulat. Binasa ito ng dalawang aswang at pumasok ng tahanan. Ilang sandali pa ay lumabas na ang mga ito. Alam ni Idong na nakuha ng mga aswang ang minsahin ng kanilang pinunog. Dali-dali siyang lumakad palabas ng bakuran ni Berto. Sumunod sa kanya ang mga aswang. Hindi akalain ni Idong na napakadami pala ng mga ito sa loob ng tahanan. Isa-isang nagsipagtalunan ang mga ito papasok sa kagubatan. Mabilis ding tumakbo si Idong pabalik ng kuta. Habang nakasunod sa kanya ang mga nilalang pagdating sa loob ng kuta. Agad nitong ipinagbigay alam sa ama ang nangyari. Tay, andito na po sila. Nagaantay po sila sa susunod nating gagawin. Lumabas si Mang Roding upang harapin ang mga aswang. Nakasunod sa kanya si Berto at ang iba pa. Pagkakataon na ang tumawag. Pagkakataon na ang tumawag. Pagkakataon na ang tumawag. Muli nitong pinagbuklod ang ating lahi laban sa iisang kaaway. Mga dayuhang nais kumimkim ng ating kasarinlan. Panahon na para muli tayong lumaban ng sama-sama. Uwi ka ni Mang Ruding. Umungol ang mga aswang bilang pagsang-ayon. Ang ilan sa aming mga kalahi ay bihag ng mga dayuhan. Kabilang dito mga kababaihan at mga batang walang kalaban-laban. Uwi ka na Berto. Huwag kang mag-alala manong Berto. Hatiin ko ang aming pangkat. Ililigtas namin ang mga kalahi nyo at saka papasukin ang kuta ng kalaban. Ito ang plano ng aking ama. Tugo ni Idong. Hindi nyo kakayanin ang armas nila. Kaya sasama ang kalahati ng aming mga kalahi muling wika ni Berto. Ngunit hindi sumang-ayon si Tandang Deyo. Hindi maaaring sumama ang mga aswang sa lakad nyo, Idong. Sila ang inaabangan ng kalaban at ang mga binihag nilang kalahi ang magsisilbing pain. Kaya makakabuti kung ang pangkat mo na lang ang lumakad at aantabay ang mga aswang. Sa oras na mailigtas nyo mga bihag, ang mga aswang na ang bahala sa mga dayuhan. Uwi ka ng matanda. Matapos ang masinsinang pagpupulong. Pagputok ng liwanag. Agad na lumakad ang pangkat ni Idong. Ito ang unang beses na mamumuno siya sa pagsalakay. At hindi lang basta-basta ang kutang sa salakay nila. Ito ang pinakamalaking garison ng Hapon sa lugar. Medyo malaki ang bilang ng mga gerilyang sumama kay idong ng mga sandaling iyon. Maging ang kapanalig sa ibang probinsya ay nakisama. Sa oras na mapabagsak nila ang kuta ng mga hapon sa lugar, siguradong mababawi nila ang buong probinsya. Pinaligiran nila ang kuta at nang makaposisyon ang lahat, sinimulan na ni Idong ang pagsalakay. Umaga ang pinili nilang oras. Dahil ito ang panahon kung kailan natutulog ang kalahati sa mga kalaban kasama ang mga opisyal. Marahang pumasok si Idong at isa-isang pinagpapapatay ang mga nagpabantay. Tahimik kung kumilo si Idong dahil ito ang pinagugulan niya ng pansin sa pagsasanay. Halos kalahati ng mga kalaban ay mag-isa niyang inubos. Matapos ay pinakawalan nito ang mga pihag. Tapos na ang misyon ko. Ipapaubaya ko na sa inyong natira. Huwi ka ni Idong sa mga aswang. At dahil hindi sila makakilos hanggat may araw, inantay nilang sumapit ang dilim. At dito na sinimulan ang pinakamalaking pagsalakay ng mga aswang. Nagtagumpay ang plano nila Idong. Nagawa nilang pabagsakin ang grupo ng dayuhan. Muling napalaya ang buong probinsya laban sa mapag-aping sundalo. Naging maganda ang kinalabasan ng plano, lalo na ang pagkakaisa ng dalawang lahi. Hindi lubos akala iniidong na posible palang magkaisa ang dalawang magkalabang angkan. Ang isa ay ang kumakain at ang isa ay ang kinakain. Matapos ang kaganatang ito, namuhay ng mapayapa ang mga tao sa lugar. Lumayo na ang mga aswang at muling nagtalaga ng kanilang teritoryo. Magpasa ganun pa man, sa tuwing nagkikita ang dalawang pangkat, sinasariwa nila ang mga alaala. -ala nang minsan lumaban ang mga gerilya at aswang laban sa mga dayuhang hapon. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento. Amuli, kung sakaling nabitin kayo, meron pa tayong Pintados YouTube Channel, Ang Ninuno YouTube Channel at syempre Kwentong Bayan YouTube Channel. Muli maraming salamat. Paalam.